Okay guys, good morning na naman ulit. At ayan, panibagong umaga, panibagong vlog na naman tayo mga guys. At bago pala yung video natin, shoutout pala kay paring Joseph Castro. Ayan, kaibigan natin yan. Mula nung nag-umpisa yung maliit natin na channel, kasama na natin yan dito sa channel natin. Ayan, shoutout sa iyo paring Joseph. At shoutout din pala dyan sa may US. Lalo na kay Sir Cesar Estigoy. Ayan. At kay Leo Digario Versosa. At kay Sir Alvic Bis. Ayan, yung vlogger dyan na nasa New York City. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. At ingat kayo palagi dyan. At shoutout din pala sa mga sponsor dito sa maliit nating channel guys, no. At hindi na sila nagpapabanggit ng pangalan. At ayan, pinapasalamatan natin guys, no, yung mga nagbibigay ng sponsor dito sa maliit nating channel, ano, yung pang ano natin guys, no, yung pang lakad-lakad natin. At saka pang sticker na rin natin guys, no. Ayan. At maraming salamat pala sa binigay ninyong suporta. At ayan, patuloy lang. Sana marami pang blessing na darating sa inyo. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. At ayan na nga guys, no. Ito pala yung ano natin guys, no, yung video pala natin ngayon. Mag-aasfalto tayo. At ayan, nandito na tayo sa truck natin guys, no. Ito. Ayan, kalat-kalat yung truck natin guys kasi gagagaling lang natin ng biyahe. Tapos ngayon, mag-aasfalto tayo dito guys. Ito yung truck natin guys, no. Ayan. Ayan, ano na, nag-uumpisa na. Mag-uumpisa na kaming mag-asphalto guys, no. Okay, all right. Okay guys, tayo sasalang na. Tayo ay mag-asphalto na mga guys. Ayan. Manood na lang hanggang dulo para alam nyo yung ano, ginagawa namin. Dahil nga sa may blessing na naman ulit si boss. At tayo ay napapabiyahe na naman ulit. At medyo matagal-tagal yung biyahe natin. Ayan na guys. Ayan, nakasalang na tayo dito guys, no. Ayan, tayo ay magdidiskarga na. Okay guys, all right. Ayan, tayo ay magdidiskarga na.
Sabi sa akin, tunog. Ha? Kapalo sabi sa akin, parang tunog. Tawag!
ikaw, Meg? Hindi, tumutuloy yung passport ko. Ah, atras! Atras! Diretso, diretso! Sige, diretso! Diretso bigla! Alalay lang, may wire!
Okay guys, ayan na nga guys no. Yung karga natin isang bagsak lang 'yun. Dahil medyo malamig na. Kaya ito hindi nabawasan nito. Siyang titira. Ayan, kasama natin 'yan. At ayan na guys no, titingnan natin doon sa labas. At ayan na nga guys, hanggang dito na lang muna yung video na naman natin ulit. At ayan, hanggang sa muli na naman ulit. At maraming salamat na naman ulit sa binigay yung suporta dito sa maliit nating channel. Ayan, at pinapasalamatan ko rin pala yung mga nag-sponsor sa akin. At ayan, maraming salamat at hindi na nila pinapabanggit yung kung sino sila. Basta pinapasalamatan ko po. Maraming salamat po at patuloy lang sa suporta. At dahil sa tulong nyo, nakakagawa pa rin tayo ng ng vlog. Ayan. At patuloy lang guys sa At ayan. Hanggang dito na lang muna. At tayo'y babiyahe pa guys no. Ayan. At maraming salamat na naman ulit. Ayan.